guys, this is my newest vlog. So may tutorial tayo ngayon kung paano maglagay ng ads or commercials sa ating mga videos, lalo na sa mga monetized channel na. So ang gagawin lang, punta lang tayo sa Chrome. Bago ang lahat, mag-subscribe ka muna kung hindi ka nakapag-subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. So punta tayo sa Chrome. Chrome. Ayan, Chrome. Siguraduhin natin nakapag-sign in tayo guys ng ating YouTube channel. So punta tayo sa your channel, customize channel. Click lang natin yan. And then content. Click content. Make sure pala na naka-on yung ating $sign guys bago tayo maglagay ng ads. Okay, tapos ganito, halimbawa may premiere tayo, click natin yan para malagyan natin siya ng commercial. Click din natin yung $sign nasa baba. Yan, yung may arrow. Okay, tapos check lang natin yung box. And then click natin yung box. Ayan. Tapos click natin manage. So, ayan. Tapos, ganito. Kahit kailangan commercial, pwede natin siyang lagyan. Halimbawa ganito, click natin itong ad break. Ayan. Ad break. Kahit ilan guys na commercial or ads pwede. Yan. Basta ang minimum natin na video nasa 8 minutes. Pwede mo siyang lagyan ng kahit ilan na gusto mo na ads. Sa akin, nalagyan natin siya na 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then the last 7. Yan. So meron tayong 7 na ads na nilagay sa 8 minutes video. Tapos click lang natin itong sa taas, continue. Ayan, continue. And then yung click ulit natin nasa taas, yung save. Okay, yan. Loading siya. Loading. Yun! May ads ka na! Magkakapera na tayo. So, yun lang guys. Napakadali. Thank you for watching. Hope you like it. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, my newest vlog. Don't forget to thumbs up. Thank you. Bye-bye. God bless.